guys, and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng Shakoy or Buchi-Buchi. And here are the following ingredients. Ang ating first step, itong ating warm milk, kailangan ang temperature niya ay 110 to 115 degrees Fahrenheit. Lagyan lang natin ng 1 tablespoon ng sugar at papaansahin natin yung yeast. Haluin lang natin. Hintayin lang natin itong umalsa for about 5 minutes. After 5 minutes, napaansa na natin yung yeast. Transfer lang natin ito sa bigger bowl. And then, i-add na natin yung warm water at yung salt. Sama na rin natin yung butter. Haluin lang natin. Then, i-add na natin yung all-purpose flour. Haluin lang natin to using a spatula. Na rin natin yung eggs. Haluin lang uli natin. Transfer lang natin dito sa clean worktop yung ating dough mixture at mag-start na tayo mag-knead. Or na malinis ang hands nyo bago nyo i-handle yung ating dough. So, ang pag-knead, kailangan ipipress nyo and then ipupush nyo away from you yung dough. So, at this point, medyo sticky pa yung ating dough kasi hindi pa natin masyadong nahalo lahat ng ingredients. Pero, just take time and have your patience. Mamaya, magdidikit-dikit din yan. Ayan, na-form na yung ating dough. Continue lang natin yung pag-knead by pressing and pushing it away from you. Continue natin ang pag-knead for about 15 minutes. Pagka medyo sticky yung dough nyo, pwede kayong mag-add ng konti pang flour. Pero wag masyadong marami. Pag naman masyadong dry yung inyong dough, mag-add lang kayo ng konting oil, then continue lang yung pag-knead. Kailangan natin ma-form ang gluten para maging elastic ang ating dough, para aalsa siya at maging malambot. Ng pag-knead for a total of 15 minutes. Para natin malaman kung na-form na ang gluten at kung ready na ang ating dough, gagawin lang natin ang window pane test. Mag-pinch lang kayo ng small portion and then hihilahin nyo yung dough. Pagka ganitong nabe-break pa yung dough, hindi pa to pwede. Continue nyo pa ang pag-knead. Ayan, after 2 minutes ng pag-knead uli, check uli natin yung dough. Mag-pinch uli tayo. Hilahin natin to check the elasticity. Pagka ganitong hindi na siya nabe-break, this one is ready. Bibilugin lang natin to at ifo-form natin ng parang ball. Yung bowl na ginamit natin kanina, nilagyan ko lang ng oil. Then, facing down, ilagay natin yung dough and then flip it. Kailangan yung oil nasa ibabaw para hindi mag-form ng crust. And then, takpan lang natin to ng cling wrap or damp towel. And we will leave this to rise for a minimum of 1 hour hanggang sa mag-double ng size. And after 1 hour, ayan, lumobo na yung ating dough. Mag-double na sa size. Then, mag-dust lang tayo ng flour dito sa ating worktop. I-transfer natin yung napaalsang dough. I-press down lang natin to para mawala yung air. Hatiin lang natin sa dalawa itong ating dough. Kunin muna natin yung isang portion. I-flatten lang natin using our hand. And then, i-roll natin to. Ang pag-roll, kailangan nakapinch siya at tight. And then, yung dulo, ipipinch nyo para mag-seal. At hahatiin natin to into 8 equal portions.
I-set aside muna natin yung iba para magkaroon tayo ng space. Then, yung one portion, i-roll natin ito para humaba. Kaya ganito mahaba na, i-fold lang natin sa dalawa. Then, i-pinch nyo yung dulo, tsaka nyo siya iti-twist. Na meron ako nakaprepare na tray, ilalagay ko lang dito. Nakagawa ako ng total ng 16 pieces. Cover lang uli natin to ng cling wrap or damp towel. And we will leave this to rise for 40 minutes hanggang sa mag-double yung size. Ayan. After 40 minutes, umalsa na yung ating dough. Pwede na ito. Tanggalin na natin yung cling wrap at mag-proceed na tayo sa ating next step. Dito sa ating pan, nag-preheat na ako ng oil. Ipiprito na natin yung napaalsa nating dough. Huwag nyo masyadong siksikin yung inyong kawali. Mga 3 lang. Then, i-fry natin to for a minimum of 2 to 3 minutes on each side. Ayan, about after 2 minutes, medyo na-brown na siya. Baliktarin lang natin. Continue ulit natin yung pagpiprito for another 2 minutes. Ayan, pagka ganitong light na yung ating bread, pwede na ito. Transfer na natin to sa isang cooling rack. Then, continue na natin na pagpiprito hanggang matapos natin lahat. And lastly, yung naprito nating shakoy or buchi-buchi, i-roll lang natin sa sugar habang mainit pa. Make sure na well-coated yung itong ating shakoy. And there you have it, our homemade shakoy or buchi-buchi. Best served with melted Nutella. Sana magustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.